Kumusta sa lahat mga kaibigan? Ako si Valor. Ngayon, ipapakita ko paano i-enable ang TPM 2.0 sa Windows. Una, punta tayo sa settings. I-update ang Windows kung may available, tapos subukan ulit. Kung adi gumana, kailangan pumunta sa BIOS. Para dito, punta tayo sa Start. Punta sa Start, Update at Security, Recovery, tapos i-click ang Restart. Pasok sa BIOS. Depende sa motherboard mo, hanapin ang Secure Boot tab at i-on. Sa Asus motherboard, ganito. Sa MSI naman, Security Device Support ang i-on. Ayun, sa Gigabyte, ganito naman ang TPM. I-click Enable, pwedeng ganito o ganyan. May secure boot din dito. Ayun, pwede ring Trust Technology. Pagkatapos, i-restart ang computer at dapat gumana na. Yun lang yun. Ako ulit si Valor. Paalam sa lahat.